Former Makati Vice Mayor Ernesto Mercado drops the bomb on his former ally, Vice President Judge Mar Binay. Testifying at a Senate hearing Tuesday, Mercado says he and Binay benefited from the building. Who ay kumita dito sa transaksyon na ito? Alam po ninyo, hindi ho ako talagang sinungaling. Ako ho ay eh, magsasabi ng totoo dahil uh, pagtatawa na naman ho ako ng taong bayan at ninyong lahat. Tinatanong nyo nga pa lang ho ako eh. May nagtumawa na eh. Ako ho, aaminin ko sa si inyo do sa phase 1 at phase 2, nakinabang po ako. Kung ang vice mayor po ay nakinabang, abay siguro higit na nakinabang po ang mayor dito. Kasi ako naman po, hindi pumipirma may pirma ng kontrata. Mm -hmm. Eh, tinatanong nyo lang din po naman ako ng tapatan, yun po ang aking sagot. Kung ako ho, eh, nakinabang, Imposible ho naman hindi din nakinabang ang aking mayor. Pero Vice Mayor Mercado, ano yan? Based on your personal knowledge o implikasyon lang yan dahil sa nakinabang ka? yun ang pakiramdam mo nakinabang din yung mas mataas sa Yun naman po ang kalakaran eh. Oh, Mercado refuses to, to say how much he or Binay earned. He says he will only give details in court. Mercado was a longtime ally of the vice president since 1986, but had a falling out in 2010 when the elder Binay broke a promise to support him as mayor of Makati. The vice president backed his son, now Makati mayor Junjun Binai. Mercado claims he did not want to run for mayor, but Binay got to him through his father. I know, Tatay, kumbinsihin mo naman itong kaibigan ko na pagbigyan akong mag-mayor siya. Nung makaalis ho si BP, ang sabi ng tatay ko, napakaswerte mo. Okay. Eh di ako naman ho, sumubo ako dahil bagaman at ako ho, ay may takot na baka maging biktima din ako ng pangako. Pero sabi nga ng tatay ko, napakaswerte ko, pumayag po ako. Mercado also implicated Binay's eldest daughter, Senator Nancy Binay, who owned a pastry business which supplied City Hall with cakes for senior citizens. Mercado alleges the cakes supplied by Nancy were overpriced. So let, let me clarify. When you say that Senator Nancy is in charge, what do you mean? Binabantayan niya or is she oversight or negosyo ba niya yon or, uh, pl Please elaborate para lang maintindihan then I'll leave this topic. Ang alam ko po, negosyo niya talaga yon. Although wala po ako talagang, hindi naman po ako naghanap ng dokumento dahil magkakasama naman po kami noon. Basta ako ho, alam ko talaga, negosyo niya yun. Actually, kinu-question ko nga ho yun eh. Dahil ang sabi ko, pati ba naman yung cake, eh, ang liit na bagay niya, pwede namang magnegosyo ng iba. Senator Nancy Binay denies the allegation. She adds the cake issue shows she is, quote, the next family member on their demolition list. The week before, Binay's political rival Renato Bondal claimed the cakes cost 1,000 pesos or almost $23 each. The Makati city government dismissed the claim, saying it only cost 306 pesos or $7 each. Bondal later said the 1,000 peso price tag was just a, quote, guess.